Okay, face off tayo. Alin bang mas maganda? Careline Cosmetics or Unicorn Dreams? Let's find out. Hi, hello sa inyo. Nandito tayo para ipagkumpara ang pangkilay ng Unicorn Dreams at saka ng Careline. No, okay? So, buksan natin ng Berebere Light, pero buo yan eh. Berebere Light pa nalalaman. Okay, next yung Unicorn Dreams. Actually, napakaganit nito. Napaka-pabebe. Ayaw na lang magpabukas agad ng madali eh. Azar mo ako, friend. Okay, ayan. Ganda, diba? Tapos, syempre, in-speed ko. Napakaganit eh. Ayaw agad bumalik sa pinanggalingan. Attitude ka, girl. And takip. Okay, pare silang may spoolie. Aha. Diba? Taray. Bale, sa spoolie kasi, mas malambot yung sa Unicorn Dreams kaysa dun sa Careline. Siyempre, takipin. Best brow liner. Tapos, actually, may gold yan. Na ano lang. Natagtag lang yan. Hehehehe. Ayan. Maganda naman yung packaging niya. Tapos, mas mahaba yung lalagyanan ng Careline kaysa kay Unicorn Dreams. Tapos, same price lang din sila. Pares silang 150 pesos. Tapos, yung pinakalaman niya, pares lang talaga yan ng haba. Ito lang kasing Unicorn Dreams. Yan, pares ko sila nung May nabili. Then, itong Unicorn Dreams, mas ginagamit ko yan kasi malalaman nyo mamaya. Ha! Okay, so gagamitin ko na siya and tingnan nyo na lang kung anong pinagkaiba nila. First off, ang Careline dito sa aking kanang kilay. Teka, masyado kayo malapit. Usap mo na very light. As usual, tulad ng sabi ko dun sa isa kong video, unahin natin ang maglagay ng line simula sa middle ng ating kilay. Ay, ganda ng first line. Pero ang dapat tatanong na umati girl. Next naman, yung isa pang line sa ating taas naman, simula din sa middle, papunta sa tail. After natin magawa ang napakagandang lines, next naman ay i-fill in na natin ang ating mga eyebrows. Hindi, isa lang kasi i-fill in natin ang ating eyebrow. Di magkaintindihan eh. Okay, next, i-blend na natin siya gamit ang ating spoolie.
Total sama sa feeling, nakakainis. Ano ba naman iyan? Hindi na natigil tantanay na. Kanina pang sumaklay ng gayan. Tama na ha, tama na. Awa na! Oh siya, sa wakas, next na tayo. Ang unicorn dream sa aking kaliwang kilay naman. Naman. O siya, tulad ng kanina, line ulit sa baba hanggang tail. Ano yun? Parang hindi pantay. Okay, i-blend na natin siya gamit ng ating spoolie. Ano ate girl, hindi mo maayos ano? Gagamit tayo ng concealer para, pagtakpan natin ang ating mga kasalanan. Itong part na to, merong napakalahing problema sa buhay. Kasi, mas opaque yung unicorn dreams kesa sa Careline. Kaya, kapag binlend mo, talagang blend out siya. So, sobrang opaque niya. Alam mo yun,
may shadow fighting dyan sa gilid-gilid ng mga kilayers. Pero naremedyahan ko naman, kaya diba? Pwede na. So, as you can see, mas light yung sa Careline kesa kay Unicorn Dreams. In the shade taupe, in the shade dark brown. Kung gusto mo ng pang everyday lang, go for Careline. Pero kung gusto mo ng everyday na nanlalaban, edi kay Unicorn Dreams ka. Hope it helps! Like, subscribe, and turn on the notification bell. Adios!